Hello everyone! So sa ngayon na video is ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng nipa. Ano tawagan ha, day? Panay? Ah? Ay, gani. Kung paano gumawa ng pinawd na nipa. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung ganyan, no? Itong ganito ba? Ipapakita ko po sa inyo, pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa channel ko, and hope you like this video. So, ito nga, ipapakita ko sa inyo yung nagawa ni tatay na nipa. So, this one. Yeah. This one. Yeah. Ito, marami na pong nagawa or natapos si tatay na nipa. Kasi Tagalogan ha? Lokay. Nakita nyo naman na may kinuha si Itay doon. Itay! So, yun. Ganito po siya, guys. Ganito po siya gawin. Ganito po siya. This is how you make ito po. So, dapat po may bamboo stick po kayo. Ito po yung isa sa importanteng gamit. Tsaka may hindi ko alam anong Tagalog doon. Ito po yon. So, let's start the conversation. Yan po, guys. Yan po yung una nyong gawin. Kailangan nyo munang i-file ng mabuti. Tapos, ilagay nyo dyan. Yan pong ginamit na yan. Galing po yan sa buli. Yes. So, yun. Ganun lang kadali, guys. Hindi ako marunong gumawa ng ganyan. Sila lang po yung marunong. Kasi kahit anong gawin ko, kahit gano'n nila ako, kahirap turuan, hindi ko talaga magawang gawin yon. Tsaka, yun. Katawa, basta tayo, putol-putol ang video. Yes, yan po. Hanggang sa matapos yan po yung gagawin nyo, paulit-ulit hanggang matapos nyo dito sa panghuli. So, ito po siya. At din na magtatagal. So, yeah, guys, yung isang ganito po, isang pirasong nipa, worth of Pilibaligja hinay. $350 Ah. ang 100. Okay. Kapag bumili po kayo nito, 100 pieces po for 350. Yes po. Kung gusto niyo pong bumili, 100 pieces for 350 only. Makaka-discount po kayo. Mahirap naman yan gawin, kaya swak na swak sa presyo niya. Yan po. Okay. Ganun lang ka-easy, man. So, ito po yung tatay ko. Siya po yung kumukuha doon ng mga nipa doon sa mga malayong lugar. Ito na po yung gagawin niya. Whole day. Uupo. Ito po
yung gagawin niya whole day. Tatayo lang po siya para kumain, uminom ng tubig. Kasi nga, dapat tapusin yung mga orders. Order po kasi ito, kaya gumawa sila ng maraming ganito. Yan po. So, malapit na. Malapit nang matapos yung isang nipa. When I look into your eyes. So, yun nga po. Bago kayo magsimula, dapat meron na po kayong mga stock na ganito, bamboo stick. Tsaka ito. Ito po yung kuha ni tatay kanina. 1, 2, 3. Dito may nasodo. Ganda ko na po ano siya. Hello. Ilakas man. Ako ba ko muna. Oh, betul ni, Desnu, binili kan? So, yun po, kapag medyo na-short kayo sa tali, ito po yung gagawin ninyo. Yan po. Ganun lang po, ka-easy para sa kanila. Pero sa akin po, is napaka-hard. Hindi ko kasi magawang ma-fit yan eh. Hindi ko mahigpit. So, ilang piraso na lang, matatapos na. From there to here. Medyo may kahabaan po siya. Pero kapag alam mo na talaga yung dapat mong gawin, so yun. Ganun lang ka-easy. Tapos na yan. Oh, natapos na daw. Ganun lang po ka-easy. Ka-easy gumawa ng nipa. Pero hindi pa po tapos si tatay kasi marami pang kulang. Hindi pa po kompleto yung mga orders. Kaya yun, kailangan pa niyang gumawa ng mas marami pang nipa. So guys, pag nagustuhan niyo po yung video na to, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. And thank you!